super soft and tender. Sarap. Super yummy. Just ignore the noise here. Actually guys, 2 kg to eh. Yummy ang sauce. Kain tayo guys. Laki. Ang sarap. Ako lang kasi ang nag-vlog guys. Ako rin ang kakain. May kanya-kanya kaming mundo dito. Ang sarap. Ito yung kanin ko guys. Yan yung kanin ko guys. Kain tayo. Kain tayo guys. Mukbang. Mukbang na to guys. Mukbang. Kakain ako guys. Yun lang. Pinakita ko lang sa inyo guys. Na tender and juicy. Juicy. Pata. Juicy pata. Sarap. Kumakuha. Guys, kain tayo guys. Kain tayo. Marami kasi kami dito guys. Kaya super maingay. Yan, kakain na ako guys. Hindi na ako magkakamera. Tama na to. Enjoy your meal. Have a nice day. Maingay kami dito sa kusina guys. At mukha akong ewan ko. Mukha akong ham. Kasi namula yung mukha ko. Ayan guys. Pork to ha. Sa ano to? Sa leg part. Sa paha part. Maingay kami dito guys. Kasi marami kami dito sa kusina. First, pakuluan mo to ng 1 oras. Para ano, para malambot na malambot. Ayan guys. Ewan ko ang tawag ng luto na to. Basta share ko lang sa inyo guys. Yummy. Thank you Lord for this recipe. Bahala kayo dyan, maingay kayo.
Kita ko sa mga guys. Ayan guys, ito na lang natira sa niluto ko kanina. Super yummy kasi. Ang sarap niyang kurut-kurutin. Tapos may Coca-Cola. Super yummy. Ayan, pati Coca-Cola. Ito na lang natira. Ayan. Ang sarap guys. Di mapigilan kumain ng kumain. Kanina, kailangan ko sanang i-vlog to. Kaya lang ang daming nagpapatugtog dito. Saka super ingay namin. Yan, ito na lang natira guys. Yan, papakin ko nga. Papakin ko na lang to. Ayan. Super yummy. Ang sarap ng sauce guys. Yan. Ang sarap-sarap ng sauce niya. Ang takaw-takaw. Takaw ko talaga. Ang sarap talaga, promise. Try nyo magluto nito guys. Ubusin ko na to guys kasi hindi na to pwede bukas, wala nang laman. Yan. O diba guys? Marami pa talaga siyang laman guys. Ang dami pa niyang laman. Wala kayo dyan. Bala kayo maingay kayo dyan. Ang dami pa talaga guys. Oh. Ay. Sarap. Super tasty. Solid. Solid ang ang luto. Guys, basta itry nyo to guys. Simple cooking lang. Basta pakuluan nyo lang talaga ng 1 oras. Sarap talaga. Tapos timplahan nyo ng Coca-Cola, soy sauce, lahat ng condiments. Super yummy. Try. And you will never regret. Sarap. Try it. Nakakagigil. Nanunuot yung yung lasa niya sa buto. Yan lang guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, likes, and share. Thank you so much to all of you guys. Thank you so much. Thank you so much. Bye.